Hello guys, welcome back to my channel and today is Monday. Anong date? Hindi natin alam. Let's see. November 22, Monday, 6 ng gabi at wala dito si Martin. So, yeah, so mag-isa lang ako and I think he's gonna eat out with his friend. They're doing work in the colony. So, ako lang mag-isa dito and that means I have to make food on my own. To be honest guys, kahit matanda na ako, ganitong edad, 34 years old, hindi talaga ako nagluluto. I mean, nagluluto ako pag no choice na talaga, pag ako lang mag-isa, ganyan. Because normally, it's Martin who makes food. Kasi gusto niya magluto. He love to make food. So, ngayon wala siya. So, I've decided na magluto ako ngayon. And I'm gonna be making a video where, you know, I'll be making a video how to make food from the person who actually cannot make food. So, ito yung aking lulutuin. May nakita ako sa freezer, ganyan, seafood. So, plano ko is, ano pa siya guys, frozen pa siya, pero hindi na ako makakapaghintay. So, my plan is, I'm gonna pour Pepsi nito, kasi Pepsi lang yung drinks na meron kami, and then I'm gonna put salt, pepper, basta lahat ng spices, ganyan. So, let's see. But I think actually it will be okay. Ako lang din naman kakain, guys. It's fine. Ilagay ko na, guys. And, ako lang din naman kakain. Tingnan nyo, frozen. Ewan ko ba anong pinagagawa ko. But then, anyway, ako lang din naman ang kakain. So, I think it's just gonna go fine. But let's see. Baka naman sobrang sumarap ito. Lagyan na natin ng Pepsi kasi wala naman tayong iba. There. Bahala na si Lord. Ganyan. So, lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng pepper. Tapos, lagyan natin ng garlic. Mag-focus ka, garlic. There. So, yeah. So, iboboil ko lang siya. And then, pag medyo na red na ang color, so, sa tingin ko, luto na yun. So, guys, hinihintay ko muna na anong tawag no, na maluto yun. Kasi frozen nga yun. Tapos, lang, i-boil ko para ma-unfrozen na ba. So, anyway, please don't judge me kasi hindi nga talaga ako nagluluto. I mean, nagluluto ako pero para lang sa sarili ko and I know hindi yun yung tamang proseso ng pagluluto. Pero ako lang din naman ang kakain, di ba? So please don't judge kung sa tingin niyo na parang may natutunan kayo, may matututunan kayo, sige, follow nyo. Pero pag wala naman, di ba nood na lang? Yes. So, yun guys. So, hintay-hintay na muna ako while it's boiling. Tapos, yeah, let's see kung sasarap ba siya or hindi. My rice is luto na. So, I'm just waiting for that to... Luto na siya, guys. Nakatikim na ako ng isa. Okay naman. Masarap. Yumsy.